Authentic igado recipe ba ang hanap mo? Panoorin mo ito. Una ay binabad ko ang atay sa sukang Ilocos. Hayaan itong nakababad ng 10 to 15 minutes. Pagkatapos ay drain na yung suka at huhugasan para siguradong wala ng lansa ang ating atay. After that, magpainit ng kawali at maglagay ng mantika. Pagkatapos ay sunod na natin yung karne ng baboy. Aantayin lang natin ito na mag light brown. Kung napapansin nyo, yung ginamit kong karne ay walang masyadong taba. Kaya naman dito ay nagdagdag ako ng mantika para maigisa ko yung bawang. Pero kung ang nabili yung karne ay may kasamang taba, kahit di na kayo magdagdag ng mantika, for sure lalabas na yung sarili niyang mantika. Next ko nang iginisa ang sibuyas. Pagkatapos ay hinalo-halo ko na para naman mag-blend yung lasa ng ating sibuyas at bawang sa ating karne. Dito naman ay nilagay ko na yung atay. Hahalu-haluin lang hanggang sa mag-iba ang kulay ng ating atay. Katapos ay naglagay na ako dito ng soy sauce, sukang Ilocos para maging authentic talaga ang ating igado. Dahon ng laurel at saka tubig. Huwag muna itong hahaluin para maluto yung inilagay nating suka. Pagkatapos ay tatakpan natin hanggang sa lumambot yung karne at maluto naman yung atay. At kailangan hindi rin patatagalin ang pagluluto sa atay para hindi ito tumigas. Next ko nang inilagay ang patatas, bell pepper at saka atsuete. Hahalu-haluin lang, pagkatapos ay tatakpan ulit. After 2 minutes ay nilagay ko na yung green peas. Naglagay din ako dito ng ground pepper. Katapos ay hinalo-halo ko na. Malapit na itong maluto. Ito talaga yung nakagisnang kong luto sa aming lugar. May mga nagtatanong kasi sa aking shorts video kung paano lutuin, kaya ito gumawa ako ulit. Dito ay naglagay ako ng all-purpose flour diluted in water at saka kaunting pampalasa. Mas gusto ko kasi yung igado kapag medyo malapot. Yung iba, hindi na sila naglalagay ng all-purpose flour or cornstarch. This time, luto na ang ating igado. Mangantayon kakabsat! Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell. Thank you so much for watching!